Sa hampang sangkabuhi, wala sing pirdi. Pero kung maghampang ka upod kay Miss B, ang pirdi, makaon sing mami. Once again, mga yung hapon sa inyong sa tanan nga mall goers diri sa Merrimart Center, Iloilo. Maayong hapon once again. This is Miss B, your ambush interviewer about art, brand, and culture in the City of Love. Yes na yes! And subong, this is our third month run diri sa Merrimart Center, Iloilo. We started during my 6th year anniversary. Yes, 6th year anniversary ko na diri sa Iloilo as a vlogger. Kag sa aton nga first month, last March, ang aton nga winner, ang aton nga kapares nagdaog sang 1,000 pesos. Yes na yes naman dyan. Last month, ang aton nga winner, aton gidiri nga si Mano nga tagabantay, si Master Tamiya, nagdaog sang 300 pesos. Nagsubo nga hapon, excited na ako for our third run diri sa Merrimart Center, Iloilo. Sino ay ang makakuha sang aton nga jackpot prize nga 1,000 pesos limited merch ng aton nga YouTube channel. We have here umbrella. Sir, tigin ni kay manugulan na mainit, wala ta kabalo kung ano ang panahon naton, no? Importante may ara kita nga payong kag syempre para namit ang aton nga paghigop sa mainit nga sabaw sa pares. Ay ba, ang sabaw nga pares ginabutan sa baso, di gani ang aton nga mainit-init nga kape. May ari kita nga limited edition nga baso from Ruby Inspired Ilonggo Vlogger once again. Yes, mga kabangbang naton mga kapares diri sa Merrimart, magasaka na kita diri sa second floor activity center kay nagapangita ako sang player nga May subong may ibubuga. Sino ay ang aton mga player dira, mall goers, tenants nga may ibubuga. Nyari ko di tatlo ka langga nga nagahula to. May ibubuga ay feeling ko man may isa na sa inyo gusto mag-join. Come on! May ma-volunteer. Ari na! Come on! Go! Yes! May ma-volunteer. Bakit langga may ma-volunteer? Tungod, it's me! May talent! Oh, mga langga may talent sa inyo? Come on! May talent! Sige na, isa sa inyo. Basi, subunan ng swerte nga hapon sa inyo. Naglagaw lang ka ba din sa Merrimart. Tapos basi magdaog ka mo sa 500 pesos. Pwede? Pwede. Dito ka mo, hindi pagtabunin nga itong kamera. Pwede? Dito ka, isa kami, isa pa. Pwede, get. Sige lang nga. May isa sa inyo. Come on, hindi na maguya-uya kay tita. Gusto ko ang naka-pink. Kay pariyo kita nga naka-pink. Sige na. Naka-pink. Si Manang na lang, naka-red. Naka-red yung Manang naka-red. Kaya ang red malapit sa pink. Butangan ta lang sang color nga white. Duwa na lang ka mo. Ayun. Now we now guess. Pwede pa? Sige. Basta may ibubuga. May aragid. Okay, hindi ka pagtabunan ng aton nga camera. Diri kita mapila, mga langga, kag mga manong. Come on. Please. Langga. Sige na. Diri kita ko hindi ka makita sa kamera. Sige na. Okay. What's your name? Sige. Fall in line. Langga, come here. Nahuyagin si diri, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Apila mo? 6, tama, 6. Sige na. Okay, unahon ta si Manong para hindi ka mahuya. Okay, what's your name? First name na. Hello. Okay, mic check, liwat kita. Silver Joe! What's your name? Silver Joe. Silver Joe from? Tavia. From Pavia. Ano ang may ihatag ni Silver Joe? Kanta! Kakanta. Anong pwede nga maihatag ni Silver Joe? Kaugalingan ko. Ang? Kaugalingan ko, lumatag ko. Wow! Kaugalingon ni Silver Joe! Excited na ako makita ang kaugalingon ni Silver Joe sa mga ato nga bahagtag. Nawa na hunyo, di mga langga. Yes, thank you, Silver Joe! Yes, your
please. Suleiman. Siliman from Lapos. Lapos. Sabi ko from UP. Siliman in the Eskwela Siliman. Testa. Wow, best. Ano nga course? Ano nga skill? Electrician. Installer electrician. Hello. EIM. A? EIM. EIM. Electrician, installer. Anong M? Maintenance. Maintenance. Wow! Ti after mo graduate, diri ka maubra sa Merimart? Ay, hindi. Ah, hindi. Tapos ako... Sa? Tapos ako, ma'am. Ah, tapos na. Wow! So, diin ka subong nag-work? My band, still looking for. Still looking for work. Malay mo after sini may mga kinanglan nyo sa electrician, installer, and maintenance. Ari lang si Siliman. Thank you so much. And next player, please. Yes. Ngalan ko si Ernest. Ernest from? Taga-Capiz pero studying there sa Leo. Wow, taga-Capiz. Hi, sa mga taga-Capiz. Hello! I-greet me sila sa language naton sa Capiz. Sa Capiz, ako 4 years, dira ako nag-work. So, di ba, may malain nga tuwang ang mga Capizenyo. I-greet naton nga mga kabangbang. Maayong hapon sa inyo tanan. Hello. Grabe, gusto ko ba medyo madalong-dalong nga Capizenyo nga language, B? Ay, hindi mo ko dami. Saan madalo? Ato, Dabi, na. That's one of the expressions sa Capiz. Dabi, no? Pero ano ang meaning sa Ilonggo? Ano to? Wala. Dabi, ano ganing liwat, ano ganing yung sentence sa kagina? Basta that's one of the expressions in Capiz, the word Dabi. Thank you so much, Ernest. Tama? Ernest, yes, thank you so much. Next player, please. Good afternoon sa inyo tanan. Wow, I love the energy. Feeling ko bet ko ni siya karon. Ilang taon ta kung bet natin. What's your name? Raijin. Raijin. Yes, Raijin. Ano ang may ihatag ka sa aton subong nga show? Subong siguro kanta. Wow, kanta. Sige. Okay lang? Pasampulon ta kanta. One verse. Sige, be. Raijin, tama? Okay. Sweet, ma'am. Okay. Okay, hatagan ta sa nga isagid ka. Wow, naga-echo. Abi ko gani, vibrato. Naga-echo kita. Tani ang aton nga pagpalangga sa mga hapon, naga-echo. Mandira sa piya kapunta sa pusod sa Merimart Center, Iloilo. Maayong hapon sa inyong nga tanan. Once again, I'm Miss B, your Ilonggo vlogger diri sa Iloilo. Nagapasalamat gid sa Merimart Center Iloilo at the Mansium Rehearsal Studio. Of course, our sponsor sa aton nga pares kag pamahaw subo nga hapon, we have Shelter Cafe. Yes. Kag syempre ang aton mga upod since for 2 months na ang mga katropa naton sa Ibam Tambayan. Na-miss ko kamo kung diin man kamo subong dito na ninyo nga pwesto sa likod. Hi online kag now. Here is Rajan to give you a konting entertainment. Bago mag-umpisa ang aton nga hampang. Go! Give it up, Rajan. You don't know, babe, when you hold me and kiss me slowly is the sweetest thing. And it don't change, but if you have it my way, cause you know that you are. I just wanna see how beautiful you are. Yes! Thank you so much! I really feel so beautiful. Tama? Yeah! Dito, kambal sila. Kagwapa kay Miss Basic. Nakambal sa akong mga viewers. Kasi, nalapilitan lang, no? Kagwapa kay Miss B! Yes! Kaduwa nga! Iyon, no! Ano gusto ko yan? And of course, ang atong duwa ka lang ga. Nga, nagpalayo na kamo. Come here na. Come here na. Sige na. Come on! Kanugo, no? Base inyo, gining swerte, subo nga hapon. Base makapuli ka mo sa 1,000 pesos! Lakat na di, makapoy lang kita sang guys. Lakat na. Yes. Sige na.
No, you don't. I-challenge ni Tita pa-dance. Can you try a little dance? For Mama, can you try a little dance? Yes. Ano ka din? Said free. Yes, we have said free in the house. Si Ate. Naka-red, naka-white. Pass na, hindi na get. Si said free na ma-represent sa youth. Okay na? Good ka mo? Okay. Sige. Mag-dance. Si Alana lipat. Ikaw mo ng problema. Kung mo kay malipaton, si Miss B mo. Ayun. Thank you so much. And for this afternoon, kayang hambal naton kagina, sino ang may ibubuga? Sino ang may pwede ihatag sa aton sumunga hapon? Sino ang may talent? So we have Soliman, we have Silver, Soliman, Silver, Ernest, Rygen, and Set Free. Ma-join pa gid? O sige lang taon ta. Kung naghamon ka dapat may ihatag ka ganyan karon. Oh, lang come here. What's your name? Olive. Olive from where? From Barrio Obrero. From Barrio Obrero, pero feeling ko diri ka ga-work, hindi. Naglagaw. Naglagaw lang ko na lantaw lang ko. I-shout out ang aton nga salon. Di na aton nga salon. Sige na. Guada Beauty Salon. Ito sa aton viewers, so para pag nag-edit, ako makita. Shout outin kita nga salon. Ay, gina-shout out ko yung mga pod ko sa Guada Salon. Diri lang sa Marimar, ground floor. Aba, para sa nato ng mga participant, gwapa na si Miss B. Kung magkatuko sa Guada salon, mas magwapa pagid ako. Yes, Gid E. Yes, good is. So ready na, tanan, we have 6 players this afternoon para maghatag sang ilang talent sa aton nga tanan. Ini ang aton nga dance challenge, very trending ni siya subong online. Ginakulbaan ang aton nga mga players, pero feeling ko wala gid kamo sa aton nga camera mo. Amo ginamlang mga bagay kung ginakulbaan kag wa ka gid sa camera para hindi madakpan tapos hindi pag-focus ni Miss B bala tsura mo nga ginagakurog-kurog ka no. Kung familiar ka mo, kung galantaw ka mo sa noontime show nga Showtime, may ara subong nga trending nga The Crazy Dance Challenge. Amo na ang ginatawa nga unahon ko no, liko ang aton nga abaga to the right, masunod ang aton nga tiil to the right, kag freestyle ang kamot. Then you have your shoulder to the left, tak, then followed by your foot to the left, tak tak, and freestyle man ang kamot. Bigyan natin ng isang sample dyan. Act like an angel, dressed like crazy. Hold the girls like yelling, yelling. Hold the girls like yelling, yelling. Hold the girls like yelling, yelling. Hold the girlie first. Sample! 1, 2. Act like an angel, dressed like crazy. Okay, let's just enjoy this afternoon. Kaglantawon ko kung sino gid ang pinaka naga-enjoy sang challenge nga ini. Amo na ang hatagan nato sang chance to roll the die or answer the question, would you want to jump for our December grand finale that you can win? Since it's our 6th year anniversary, pwede ka magdaog as much as 6,000 pesos! Alright! Manaog ako, diri ka mo masaot. Paghambal ko, contestant number 1, itodo mo na. Kay kung sino ang pinaka naga-enjoy sa inyo saot, siya ang maga-roll sang die. Alright! Sige, ibigay natin yan. Kuha ko ng kiparas. Para makita ko kung sino ang naga-enjoy. Let's ma-reviewan ay si Miss B sang iyang pangalan. Contest 1, 2, 3, 4. Diri ka sa baylo ko. 4. Langga your number 5. Manang number 6. Okay. Ang pinaka nami nga magsaot. Sige, atras kita para ang isa lang kita nga nga. Okay, ready. Bigay natin yan, kuya. Let's give it all for contestant number 1.
like Go! Oh! Yes! Contestant number 2! Pasok ka! Pikachu, make my work to John, yeah, it's pumping. Yeah! Oh! Yes! Contestant number 3! Oh! Oh! Yes! Yes! Alright! Ready? Contestant number 4! Pasok mo na yan! Act like an angel, just like And crazy. go! Yes, number 5! Act like an angel, just like crazy. Yes! Alright! Number 6! Hold the crescent valley, valley. Hold the crescent valley, valley. Hold the crescent valley, valley. Nice! Tanan, tanan! Come on! Chorus na yan! Alright! Sa tanan yan na siya! Lantaw sa aton! Let's give it pataganda sa palakpak! Palakpak! 1, 2, pila! 2, 3, 4, 5, 6, 5 lang ka! Now, eto na. Eto na ang tapatan. Si Noy Han ang pinaka nag-enjoy sa aton nga dance challenge. Si Noy Han ang pinaka nag-act like an angel but dance like crazy. Si Noy Han ang magasabat sa aton nga ultimate question. Will you proceed to our grand challenge and win 6,000 pesos? Or will you roll the die this afternoon? Let's call in and clap our hands for contestant number 1. Grabe, grabe, grabe. How about contestant number 2? Aba, grabe, grabe, grabe. How about contestant number 3? Wow! Nagtaas to, dumiara nang nag-abansik. How about contestant number 4? Ang mga ginambal na to, no? Kung gapalakpak sila, importante, kita yung masinggit. Oh! Yes! And of course, we have contestant number 5. Uy! Gusto ko to! Yeah! Ang taas nun lang ka contestant number 6. Duwag-wag ako ganyan na. Sige, mapaumod mo sa mga hapon. Kaduway mo nga panihon. Di paano yung may sakon? Isabi, 1, 2, 3, go! Kinakilig ako! Grabe! Kang sa mga hapon, let us all declare aton winner! Wala gidaya sa wala man siguro makwestiyon. Pinakatunog nga ni palakpak. Kung may panihol pa. Congratulations! Contestant number 5! Yes! Act like an angel, just like Yes! Thank you so much sa mga wala nagdaog sa hampang ni Miss B ang pwede. Makaon, Mami! So, thank you so much, Shouty Cafe. You can proceed to Shouty Cafe to claim your pamaha paglangga. Thank you so much! Langga masaka kita sa stage. Join tita sa babaw. Ay, grabe. Nag-ano siya? Sige man, diri makumagi. Para quits kita. Langano ganito at mo nga, Lana? Manipaton si tita, Dan. Said free. Sinupod mo? Nanay ko. Hi din, nanay. Hi! Yay! Diin ka eskwela si Said free? Ibaw Elementary School. Wow, Hibawaan Elementary School. Shout out sa tanan ng mga taga-Hibawaan. Si tita, taga Mandurriao man, taga-housing ako. Yes, Said free. Amo ni pabangkot ni tita. Gusto mo magbalik diri sa December? Gusto mo subong pala? Ihaboy ka na ang dahil kay para lang kung pila ang aton nga marimit kay mama. Ay, marimit kay mama. Pilang imo madagaan subong hahapon.
Subong lang kumahampang. Yes, subong kita mahampang set free lang tawon ta. I-check di kung kaya ni set free hakwato ng box. Kaya? Wow, perfect. Kaya. Manao ka ni si tita, hindi mo na yung paghihaboy ah. Hindi ka mag-jump ha? Kulbaan si tita, kasi mag-jump ka. Manaog si tita lang tawon ko dayon kung ano ang imo nga madagaan nga price. Kay diri si tita may ari siya nga 6 envelopes. Kung ano nga number ang dira imo makuha karon diri ang imo nga price, ha? Dali lang, hindi maglungpat, ha? Ang heart ni tita, grabe kuba-kuba. Okay, ready? Let's count together in 3, 2, throw! Yes, we have number 2! Ay, hindi kita on sa atong video. Okay. Yes, please pa, bulit kita. Ano? Number 2, ayun! Set 3. Number 2. Hindi ang number 2 set. Wow! Dali lang, dali pag-i-open. Sure na kita? Sure ka na, de? Gusto mo mag-throw liwat? Ma-throw ka liwat or open ta ni? Throw liwat. Ma-throw ka, hindi mo ni pagwaon? Hindi? Gusto mo gidya? Ma-throw ki liwat? Sure? Nanay, okay lang? Ma-throw kita liwat or i-claim ta ni? Ha? Wala pa? Ma-play siya liwat. Sige. Itagoon, nanay ni tita, number 2 ha. O sige, ma-throw kita liwat. In 3, 2, 1, throw! Wow! Number 5! Number 5. Dito, number 5. Okay, may number 5 kita, D. Ano gusto mo nga? Dali lang, open. Anong gusto mo buksan ta? Number 5 o kon number 2? One only. Anong gusto? Number 5, do feeling ko nakalanta, guro, sa vlog ko sila nga. Balaan niya, guro, kung paano kapta ng envelope ni tita. Sure, number 5? Oo. Yes, number 5, okay. Said free, Arina. Number 5. Number 5. Ano ay han ang madagan ni said free this afternoon? To all mall goers diri sa Mary Mart, kindly count 3, 2, ini ano yung pagbutungan sa paghambal nila nga butongan mo ang color black. Kita mo ang color black? Okay. Mall goers, Mary Mart tenants, join me at the count of 3, 2, tapos singgit ka mo butong. Ready? And 3, butong! Pila? 500 pesos! Congratulations, Langga! You will be winning home 500 pesos! Ang kamot ni Langga din! Pila to nan? 10 times 50? 500. 500 pesos! Congratulations, Langga! And of course, to Nanay! Thank you so much! Ano mambal naton? Thank you, nanay. Thank you, man, tita. Thank you, tita. Thank you so much and to all our mall goers aton participants. Madamo gid nga salamat. Once again, this is Miss B, your Amish interviewer about arts, brand, and culture in the City of Love. See you next month. Wait. Bye!